Kung mahilig ka sa ube at cheese, ay nako, para sa ito. Madali lang itong gawin at napakasarap. Perfect din ito sa mga handaan at magandang pang negosyo din. Paano gawin? Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!